Sa mga umasa sa online post na may pabaong ayuda ang DepEd para sa mga estudyante sa elementarya, peke po 'yan. May paglilinaw din ang kagawaran kaugnay ng mga naniningil sa Catch-up Friday at sa pagpapalipat ng teaching assignment. Nakatutok si Marisol Abduraman. Dahil may apat na apong pinapabaunan sa eskwela, laking tuwa nung unay ni Lolo Adelberto nang mabasa ang online post na may pabaong ibibigay sa public elementary students. Pero nung malamang peke ito, Peke lang pala. No, called... na, masakit din naman sa karaguan namin. Huwag maniwala sa ganitong mga post. Wala pong ganitong programa ang DepEd. Lahat po ng programa natin ay nilalagay natin sa ating Facebook page. Hindi rin maiwasang mainis ng iba pang magulang sa fake news. Dapat din na sila nagpo post ang ganyan. Paasa. Sa hirap ng buhay, eh doon din umaasa yung ibang nanay. Ikinagulat pa nila ang mga posts na may libreng patwisyon pa ang DepEd. Gayong libre naman mag-aral sa mga pampublikong paaralan. Ang kinakatakot po kasi natin dito ay bigla silang mainganyo na mag-click at hingan sila ng mga information no? mga personal details nila, ibigay nila. Nilinaw din ng DepEd na walang dapat binabayaran sa Catch Up Friday. Kasunod kasi ng investigasyon sa isang eskwelahan sa Kaluokan na nagre-require umano sa mga estudyante na bumili ng mga worksheet. Anim na iba pang paaralan sa Metro Manila ang isinangkot din sa parehong sumbong. Bawal po yan. And although we do see the, the need to get feedback to improve Catch-Up Fridays, hindi po nangangulugan na justified no yung pagsisingil sa ating mga learners. Tukoy na rin ng DepEd ang ilang sangkot naman sa bayaran di umano sa Palawan para mailipat ang assignment ng mga guro. Sila po yung nang uh, ipit or humingi mm -hmm. ng ganitong ano no uh, fee. So or facilitation fee kung to, kung masasabi natin okay. ganoon nga. Ang allegation po yes within the division office po. Wala raw bayad ang pagpapalipat ng ang paaralan. May mga proseso lang daw na dapat daanan at may mga factor na kailangan i gaya ng specialization ng guro. Ang tinitingnan lang po talaga natin is kung ano talaga yung reason, bakit gusto malipat ng teacher. At uh, dun sa lilipatan, syempre we also need to coordinate with the school head kung nangangailangan ba talaga. Tinututukan na raw ng DepEd ang nasabing insidente. Gustong malaman ng kagawaran kung gaano kalawak ang nasabing gawain. Baka raw kasi hindi lang ito sa Palawan nangyayari. Sino-sino ang mga responsible dito, kung sino-sino ang gumagawa ng scheme na to. That's why we are encouraging no, lahat ng mga teachers or kahit the public na may kaalaman, personal knowledge. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abduraman, Nakatuto 24 Horas.